Mga kababayan, dito sa bidyong to, tama ang sinabi nitong si dating presidential spokesperson Harry Roque na talagang ang pagkabias nitong si Guanzon, ayaw lang talaga niya na maging kandidato itong si Bongbong Marcos sa paparating na eleksyon. Kaya gusto niya madiskwalipika itong si Apo BBM. Pero bago po natin panoorin, yung pinaka-latest na update na yan mula mismo dito kay dating presidential spokesperson Harry Roque. Kung bago lang, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell notification button para lagi po kayong updated sa ating mga reaction video na kagaya nito. Kayo na nga ng mga kababayan dito sa video to. Nagsalita na itong si dating presidential spokesperson Harry Roque sa ginawang pagbasura ng First Division ng COMELEC kaugnay sa mga disqualification case ni Apo Bongbong Marcos. Tama lang naman ang naging desisyon ng First Division ng COMELEC na yan dahil walang kwenta yung mga disqualification case na yan. Dito sa bidyong to mga kababayan, iisa-isahin ni dating presidential spokesperson Harry Roque ang mga dahilan kung bakit hindi dapat at hindi pwedeng ipadiskwalipika ang kandidatura ni Apo Bongbong Marcos. Suportahan niyo po ba itong ating pambansang ang spokes ng bayan sa kanyang kandidatura ng pagkasenador sa paparating na 2022 national election? Kung oo, pakishare po ng ating video para mas marami pang makapanood at marami pang makakilala dito kay presidential spokesperson Harry Roque kung gaano siya kagaling at kung gaano kalaki ang maitutulong niya dito kay Bongbong Marcos at Mayor Inday Sara Duterte kung sakaling napunta siya dyan sa Senado. Huwag na natin patagalin ito mga kababayan. Ito na ang pambansang spokes ng bayan, dating presidential spokesperson Harry Roque. Ayan, ito na po ang buong video. Magandang araw po sa inyong lahat, no? Narito po tayo ngayon sa Santa Rosa, kung saan kakatapos lang po ng napakatagal at napakahaba, napakadaming tao ang sumipot sa caravan ni Apo Bongbong, no? Wala po ngayon si Inday Sara, siya po umuwi ng 2 araw sa Davao, no? Pero ganun pa man, we were there with our green shirt at we were the representatives of the Greens, no, in the caravan today in Silang Cavite as well as in GMA. Now, ngayon po, pag-usapan naman natin itong naging desisyon ng First Division sa DQ case ni Apo Bongbong. So alam nyo na po, dinismiss ng First Division yung petition para ma-disqualify si Apo Bongbong. So ito po yung buting balita sa mga sumusuporta kay Apo Bongbong. Kasi ibig sabihin, meron na lang isang kaso na natitira na DQ. At pag yun ay nadesisyonan, kung di ako nagkakamali, nasa second division ito, lahat na ng mga kaso for disqualification ni Apo Bongbong ay madidismiss. So meron pa pong isa, no? Now, lahat po yan, magkakaroon ng motion for reconsideration at ang commission in bank ang magdedesisyon. Now, ang tanong, ano maging desisyon ng COMELEC? Siguro po, hindi mababago yan. Bakit? Kasi parehong first and second division, parehong desisyon nila ay para ibasura ang DQ. Natural, kapag nag-file ang motion for reconsideration, ang boboto ay lahat ng commissioners, pareho pa rin ang boto kasi as of now, wala pong dissenting opinion. Kasi nga po, yung dissenting opinion kuno ni Commissioner Guanzon, inilabas niya na hindi pa na-promulgate yung desisyon. So, ibig sabihin, baliwala po yung naging dissenting opinion niya. No? Kaya ang tawag ko, dissenting opinion kuno. Papilang po yun. Wala pong legal effect yun dahil kinakailangan nagpo-promulgate bago magkaroon ng dissenting. Kung hindi pa na-promulgate yung majority opinion, hindi po pwedeng magkaroon ng dissenting opinion. So, himay-himayin natin. Ano ba yung sinabi ng First Division? Well, pareho naman po ang issue dyan sa second division. Ang issue is yung conviction ba for non-filing of income tax returns, yung mga panahon po na, kung hindi ako nagkakamali, sila ay nasa Hawaii, is that a conviction that involves moral turpitude? Ang sabi ni First Division, hindi. Is it a crime? Siyempre po, kasi kaya nga nagkaroon ng conviction. No? So hindi po totoo yung sinasabi ng iba na ang decision daw ay hindi daw krimen ang hindi pagsasampa ng income tax return. Krimen po yun. Pero ang issue, hindi lahat ng krimen kasi po pwede maging basihan for disqualification. For instance, jaywalking is a crime. Pero kapag ikay found guilty of jaywalking, yun ba sufficient ground for disqualification because it involves moral turpitude? Hindi po. So, ganoon din po yung issue dito sa non-filing of tax returns. No?
Ang issue po is not whether or not it is a crime because it is, pero the issue is, does it involve moral turpitude? Now, ang sabi kasi ni Commissioner Ferolino, hindi siya krimen involving moral turpitude because intent is not necessary. Sa batas kasi, merong malum prohibitum, merong malum inse. May mga krimen kasi na kinakailangan i-prove mo yung intention at saka yung mental, yung tinatawag na mens rea, yung intention ng krimen. Diyan po papasok yung issue na karumal-dumal ba yung krimen. For instance, what distinguishes homicide from murder? No? Murder kasi is punishable by life imprisonment, yung pinakamabigat na parusa. Yung homicide, hindi po yan life imprisonment. Well, maraming mga factors, but amongst which is kung merong evident premeditation, kung merong abuse of physical strength, kung merong treachery, kung merong ignominy, no? So, ibig sabihin, kinakailangan tignan mo kung ano yung intensyon ng tao. Now, malum prohibitum on the other hand is, it does not inquire on the intent. Basta ginawa mo, you will be convicted. And an example of that nga is bouncing check. Ang bouncing check, yung BP22, hindi naman po kinakailangan i-prove yung intention na nag-issue ka ng walang pondo kasi may presumption na nag-issue ka ng walang pondo. Now, ganyan din po yung nangyari pagdating po doon sa non-filing of income tax return na correctly stated by the Commissioner Ferolino ay naging krimen because of the tax code. Now, ibig sabihin po doon, hindi na tinitingnan ng intention. Ang issue lang, ginawa mo ba o hindi. Now, ang tanong po doon is, dahil siya ay malum prohibitum, o pwede bang magkaroon ng moral turpitude? Parang ang interpretation ni Ferolina, which I think is correct, kapag intent is immaterial, wag mo nang tanungin ang moral turpitude kasi hindi naman importante kung ano yung intent ng tao, basta ginawa. Pero sa akin, ang mas importante is, unang-una, yung decision kasi ng Court of Appeals which convicted Apo Bongbong and penalized him with a fine, hindi naman in-include yung penalty ng permanent disqualification from public office. At palawa, gaya ng aking sinabi dati, no, yung moral turpitude, ibig sabihin nun, yung mga karumal-dumal na krimen. Rape, graft and corruption, karumal-dumal. Kasi meron ding intent doon, no, na talagang nagpapatunay na maitim ang budhi nung gumagawa ng krimen. Ganun na lang ang sabihin natin. Ito yung mga bagay-bagay na nagpapatunay na maitim ang budhi. Kaya merong moral turpitude, no? Maitim na budhi. Siguro that's the closest Filipino translation I can get to moral turpitude. At siguro naman yung near omission to file income tax return, hindi po pwedeng mag-classify as pagkakaitim ng budhi. At yun po ang naging desisyon ng COMELEC. Now, marami po siyempre nagpupula dyan. No? Sinasabi nila na dahil sa desisyon na yan, sinasabi nila na ang naging ruling daw ng First Division hindi na krimen yung hindi paghain ng ITR. Kalokohan po yan. Hindi naman yun ang sinabi ni Commissioner Ferolino. Ang sabi lang niya, is the particular of malum prohibitum of failure to file income tax return a crime involving moral turpitude. Ang sabi niya, hindi. Because in the first place nga, it was only made punishable in the National Tax Code and it is a malum prohibitum. Ganun po yung sinabi ni Ferolina, which I think is defensible, no? Kasi intent is immaterial. Pero ang importante pa rin syempre is what kind of a penalty. Kasi kung ang penalty ay fine lamang, bakit ganyan ang bibigay mong penalty kung ang krimen talaga ay karumal-dumal na nagpapakita na maitim ang budhi nung gumawa ng krimen na yun. So tingin ko, ang ibig sabihin lang ni Ferolina, bagamat ito'y krimen, hindi naman ito krimen na nagpapakita na karumal-dumal yung krimen, at saka pangalawa, hindi ito krimen na nagpapakita na maitim yung budhi ng gumawa ng krimen. Kaya i-dismiss niya yung petition for disqualification. So, this is of course very good news. Although, syempre, yung si retired Commissioner Guanzon went to town to question it. No? Sinasabi nga niya, not all malum prohibitum do not involve moral turpitude. Some do. Pero, ang punto nga dito, there may be certain malum prohibitum that involves moral turpitude
but not the failure to file IDR. Kasi the penalty nga does not even involve imprisonment, kundi penalty lamang. So I hope that is clear. No? Now, paano nangyari ngayon? Dalawa lang yung justices na bumoto. Wala pong problema yon. Kasi 2 is still a majority of 3. At even without the third commissioner, there could be a majority opinion. At uulitin ko lang po, no? Because she submitted a dissenting opinion bago po officially promulgated ang kaso, ibig sabihin, walang dissenting opinion. So it is a unanimous division of the first division consisting of 2 commissioners. So, ang tanong, saan napupunta ang kasong ito? Well, mag-motion for reconsideration, I'm sure ang mga petitioners, ang magdidesisyon nga po, bank. Pero yung natitirang 4 na commissioners, lahat naman sila buboto para ibasura ang mga DQ cases sa kaparehong first and second division. So anong magiging decision nila? Siyempre, paninindigan nila yung decision nila unless there is new jurisprudence or change in circumstances na sa tingin ko naman, imposible at this point. So ating fearless prediction, hindi mababago ang desisyon ng first and second division even if it is appealed to the commission and bank. Now, meron pa silang opportunity po na mag-appeal. Pero remember po, number 1, the court is only a court of law. Wala na pong factual issues na didesisyonan ang Korte Suprema. At ang tingin ko, ang magiging only issue lang sa Korte Suprema is whether or not the conviction for which he was penalized, the penalty of a fine for non-failure or failure to file income tax return, is it a crime that involves moral turpitude? Sa akin naman po, well-reasoned, well-researched, at simple lang yung issue na rinisolba ng COMELEC. Ang issue talaga po na makakarating din sa Supreme Court, ito ba'y karumal-dumal na krimen na nagpapakita na gumawa ng krimen na yan ay maitim ang budhi? Hindi naman po siguro. No? Far-fetched po na sasabihin nila na failure to file income tax return involves moral turpitude. Now, I need to emphasize po na yung failure to file the return itself, kaiba po yan doon sa tax evasion at hindi po babayad ng buwis na tama. No? Unang-una kasi dapat mapakita na meron kang kinita at doon sa kinita mo, hindi ka talaga nagbayad ng buwis. Yan po yung tinatawag na tax evasion. Pero ito, form lang po na hindi i-file. So, kaiba po yan. No? So, although there may be a decision that tax evasion is a form of, is a crime involving moral turpitude, hindi po automatic na ang failure to file income tax return involves moral turpitude. So, meron din po mga lumabas na issue na bakit ba kinakailangan gumawa ng ganyang ingay si Commissioner Guanzon? Well, obviously, because alam niya na ang majority decision para ibasura ang complaint. No? Pangalawa, she disagrees. And she disagrees both on the issue of fact and of law. As far as her legal interpretation is concerned, yung krimen ng non-filing of income tax return already involves moral turpitude. Ang problema, wala pong legal basis for that. Wala pong tinatawag na jurisprudence na yung mere failure to file return involves moral turpitude. No? Pangalawa, yung factual is, the reality is, ayaw ni Commissioner Guanzon si Marcos bilang kandidato sa presidente. No? At kaya ang tingin niya, he should not file, or he should not be able to file for the position of president. Well, sa akin, respetuhin natin ang mga opinion at mga options ng lahat. Pero sa akin, sana yung mga personal na mga opinion, personal na kagustuhan na para kung sinong iboboto nila para sa presidente, kung ikaw ay mahistrado, sana hindi yan nagiging factor sa decision making. Doon lang tayo sa isyong legal dapat. At ito nga po yung non-filing doesn't involve moral turpitude kasi yung moral turpitude is the ground for disqualification. So the good news is, like as I said in my earlier uncensored box, nag-prevail yung very heavy presumption of unconstitutionality sa kahit anong petisyon na pumipigil sa mga mamamayang Pilipino na i-exercise yung kanilang karapatan to vote and be voted upon.
So nagwaki po yung ating presumption. Lahat ng Pilipino ay po pwedeng bumoto at po pwedeng tumakbo. So for now po, Apo Bongbong remains a candidate. Congratulations to all those who support the candidacy of Apo Bongbong. At asahan naman po natin na although it will reach the Supreme Court, unanimous po kasi ang COMELEC, meron kasing rule na where there are administrative remedies, at ito medyo administrative remedy po ito dahil involves yung conduct of elections, the court normally respects the decision of administrative tribunals. Now, the COMELEC is not only an administrative tribunal, it is a constitutional tribunal. And as a constitutional tribunal, sila yung may expertise on election law. So, the Supreme Court will, of course, accept the unanimous decision of the COMELEC with very much respect as being a decision of a specialized body on election law. Dahil ang ating mga Korte Suprema, mga maestrado doon naman, ay generalists. No? They are not really specialists on this very specialized field of practice of election law. So for now, tuloy-tuloy po talaga ang kandidatura ni Apo Bongbong. And congratulations to Apo Bongbong and all those who believe that Apo Bongbong should be president. Pero ultimately, sa decision po ng COMELEC, tingin ko, it is democracy that triumph. Dahil paulit-ulit ko na pong sinasabi, ang pagpipili po ng eleksyon, dapat daanin sa eleksyon. Ang pagpipili sa mga manunungkulan, sa mga halal na posisyon, dapat dinadaan sa halalan. Hindi po dinadaan sa DQ. Hindi po dinadaan sa technicalities. Dapat taong bayan ang pumili at mas maraming pagpipilian, tingin ko po mas mabuti sa demokrasya. So for now, tapos na po for the time being yung usapin ng DQ, titingnan lang po natin kung anong magiging hakbang na gagawin ng Korte Suprema. Anong prediction ko? Well, importante kasi itong kasong to. So ang tingin ko naman, tatanggapin ng Korte Suprema ang mga petisyon pero hindi sila mag-i-issue ng restraining order. Hahayaan nilang manatili ang pangalan ni Apo Bongbong sa baluta. Tapos, dahil ito nga ay importanteng kaso, gaya ng naging kaso ni Grace po, magkakaroon ng oral arguments. Pero hindi naman po tatagal. Kasi pag-uusapan lang yung issue of whether or not non-filing of tax return is a conviction involving moral turpitude. I think yung pag-hold ng oral arguments is not necessary, but because of the importance of the case at para hindi naman isipin ng mga panig na ayaw kay Bongbong na masyadong mabilis ang desisyon, mag-o-opt ang Supreme Court na magkaroon ng oral arguments. But of course, they are time-bound. No? Kinakailangan sa lalong mas mabilis na panahon, desisyonan yung kaso. Okay, so yan po ang ating latest sa Uncensored Spokes. Promise ko po, sa susunod na Uncensored Spokes, pag-usapan naman natin kung bakit ko pinili na maging leader si Inday Sara Duterte.